Dumami na dumami. Hala, hala, hala. Kita mo yan over dito. Yes. Walang upuan. Dito na lang hawak.
one. Just one? Just one? Only one? Why? Just $10 and you go. Oh, 一个肉一个菜， Nasa buwan. Yun, maliit lang. 然后再2个肉，然后不开心。 Andito na kami sa Tamsui. Yung Turkish. Ha? Hindi, yung sa Turkish. Oh, alam ko yan. Yung sa Turkish. Teka lang. Wala yung foreigner. May foreigner dito na nagtinda ng ano. Yung kay sa kabila. Oh, yung kasi wala yung foreigner. May foreigner.
visit here at Danshui. Malipat yan. Oh, nilipat. Hawakan. Dikit lang sa cellphone yung pinakatagal na. Pampalaki, pang zoom. Yung parang mga Canon ba, ganyan. Pero nakita ko sa online yan. Meron na sa may electronics. Bukas yung bigawin natin umaga. 11 ang open doon.